Sitahin na! May dagat nga malinaw, preska nga hangin makapaumpa. Radyo Tempo. Broadcasting from the municipality of Carles, province of Iloilo. This is 𝑑YCO 92.1 MHz, your music and information station. Radyo Timbo. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Isyu ng hazing. Mga balitang mainit at pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Radyo Pilipinas News Nationwide na napapakinggan sa 738 kHz AM at sa mga kapatid na himpilang Capital 104.3, Sports Radio 918 at Radyo Magazine 1278. Sa ngalan ng ating kasamang si John Mogol, ako po si 𝐿𝐀𝐇𝐀𝐍, ang inyong tagapagbalita. At sa detalye ng ating mga balita, hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga karatig bansa sa Asia na magkaroon ng coordinated at unified na tugon sa fuel crisis bunsod ng tensyon sa gitnang silangan. Sa Asia Zero Emission Community o ASEC Plus Online Summit, ibinahagi ng Pangulo ang mga pagtugon ng gobyerno para ibsan ang epekto ng krisis tulad ng deklarasyon ng State of National Energy at pag-activate ng Uplift Program. Gayunman, hindi anya sapat ang mga ito kasabay ng pagtukoy sa kahalagahan ng pagsusulong sa long-term supply resilience sa supply ng enerhiya sa pamamagitan ng risk-calibrated procurement strategy. What this crisis has confirmed is a structural truth. No single country in Asia can insulate itself from supply chain shocks of this scale by acting alone. The times call for a coordinated, unified response. Even as we manage the immediate crisis, the Philippines is moving decisively to strengthen our long-term supply resilience. Kaugnay nito, hinimok din ni Pangulong Marcos sa ibang bansa na i-activate at ipatupad ang ASEAN Framework Agreement on Petroleum Security o APSA para sa coordinated emergency responses, emergency supply sharing at joint oil stockpiling. Anya sa tulong ng hakbang, maaring tumulong ang ibang bansa sa iba pang bansa na may problema sa supply ng langis. First, we call for the early activation and implementation of the APSA Coordinated Emergency Response Mechanism. The mechanism exists and it should be tested now, while the crisis is live and the lessons are immediate. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Radyo Pilipinas News Nationwide. ASEAN pinalalakas ang pagkakaisa para sa matatag na ekonomiya sa gitna ng global challenges. Sa report mula kay EJ Lazaro. Radyo Pilipinas Report. Pinagtibay ng mga finance ministers at central bank governors ng ASEAN ang katatagan ng ekonomiya ng rehiyon sa kabila ng tumititing global shocks and uncertainty. Sa ginanap na ika-13 ASEAN Finance Ministers and Central Bank Governors Meeting, binigyang diin ng mga opisyal ang kahalagahan ng pagtutulungan sa harap ng pabago-bagong capital flows, climate-related shocks at geo-economic fragmentation. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Romolona Jr., nananatiling lakas ng ASEAN ang kakayahan nitong magkaisa.
Samantala, iginiit ni Finance Secretary Frederick Go na mahalaga ang kolektibong aksyon ng rehiyon sa gitna ng tumitinding geopolitical tensions. Inendorso din sa pulong ang mga hakbang para palalimin ang capital markets, palawakin ang regional payments connectivity at isulong ang financial health. Kabilang dito ang mas pinalakas na kooperasyon sa sustainable finance, disaster risk financing at digital financial innovation. Inaprubahan din ng ASEAN Finance Sectoral Plan 2026-2030 na magtatakda ng direksyon para sa mas inklusibo at matatag na sistemang pampinansyal sa rehiyon. Nagpasalamat din ang mga kalahok sa Pilipinas sa matagumpay na pag-host ng pulong habang inaasahan naman ang pamumuno ng Singapore sa 2027 kasabay ng nalalapit na ika-60 anibersaryo ng ASEAN. Para sa Bagong Pilipinas, ito si EJ Lazaro, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Magpapatuloy ngayong linggo ang negosasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran sa Pakistan sa kabila ng ipinatupad na port blockade ng US laban sa Iran. Ayon sa ulat, layunin ng pag-uusap na matalakay ang nuclear program ng Iran, ang umiiral na tigil putukan at ang pagbubukas ng Strait of Hormuz na kritikal sa pandaigdigang supply ng langis. Noong April 14, 2026, nag-deploy ang US ng mahigit 10,000 sundalo, warships at aircraft para sa blockade na tinawag ng Tehran na piracy. Nagbanta rin ng Iran ng pag-atake sa mga barkong dumaraan sa Strait of Hormuz. Bumaba naman ang presyo ng langis ng $100 matapos lumabas ang posibilidad ng pagpapatuloy ng negosasyon. Sa kabila ng tensyon, nakikitang mahalaga ang usapan dahil higit 20% ng pandaigdigang supply ng langis at gas ang dumaraan sa strait at nagbabala ang IMF na maaring maapektuhan ang pandaigdigang ekonomiya kung magpapatuloy ang digmaan. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Kinumpirma ng Department of Energy o DOE na namumuro ngayon ang posibilidad na magkaroon ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo na maaring umabot sa 13 pesos hanggang 15 pesos kada litro ang bawas para sa diesel at piso hanggang 2 pesos naman sa gasolina. Ayon kay DOE Undersecretary Alessandro Sales, bumaba ang Min of Platts Singapore, indikasyon ng posibleng paggalaw pababa ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Umaasa naman ang kagawaran na kung magpapatuloy ang pag-stabilize ng pandaigdigang presyo, maaari makaranas pa ng big-time oil price rollback ang bansa. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Posible magkaroon pa ng susunod na bawas presyo sa LPG. Sa programang Boses, sinabi ni LPG vendor Regasco President Arnel T. na ang panibagong rollback ay dahil sa pagbaba ng shipping cost ng LPG. Kasulukuyang umiiral ang 33 pesos na bawas presyo sa kada 11 kilogram ng LPG bunsod ng ipinatutupad na excise tax. Tinitignan po namin ay yung pong epekto rin ng pagbaba ng crude oil sa LPG. Even though it will be end of the month bago po kami makapag-presyo ng LPG dahil monthly lang po ang pagbabago. Pero yung shipping cost at saka transport cost na malaki na rin po ang contribution sa pag-angat ng presyo ng LPG, maaaring yun po ang bumaba at yan po yung aming i-anunsyo bukas. Si LPG vendor Regasco President Arnel T. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Posibleng sa kalagitnaan ng Mayo dumating sa Pilipinas ang in-order nitong 22,000 metric tons o 22 million kilos ng LPG. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, ang paparating na supply ay idadagdag sa kasalukuyang LPG supply na inaasahang tatagal ng 36 na araw. Anya, posibleng sa ikalawa o ikatlong linggo ng Mayo dumating ang karagdagang LPG supply. Sa punitong Abril at Jess, nasa 50 days ang average supply ng bansa, kung saan 54 days ang itatagal ng supply ng gas, 49 sa diesel, 104 sa kerosene, 68 sa jet fuel, 46 sa fuel oil at 36 sa LPG. I-update naman ang dato sa mga susunod na araw sa harap ng paparating ng karagdagang supply ng LPG. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Department of Energy inatasan ng mga oil company na magsumite ng kanilang inventaryo sa stockpile ng produktong petrolyo. Ang detalye mula sa ulat ni AJ Ignacio. Radyo Pilipinas, report. Inatasan na ngayon ng Department of Energy o DOE ang lahat ng oil company na mas higpitan pa ang pag-iimbentaryo ng supply ng kanilang petrolyo sa ating bansa.
Ayon sa DOE na regular nang magsusumite ang mga oil industry players ng ulat kaugnay sa kanilang storage capacity at aktwal na inventaryo ng langis. Ito'y para masubaybayan ang sapat na supply ng petrolyo at maiwasan ang posibleng kakulangan sa gitna ng pabago-bagong sitwasyon sa world market. Muli naman siniguro ng DOE na patuloy nilang babantayan at paigtingin ang pagbabantay sa mga naturang oil companies upang maging maayos at sapat ang supply ng kanilang mga krudo at langis sa iba't ibang panig ng bansa. Mula pa rin dito sa Department of Energy para sa Bagong Pilipinas, AJ Ignacio ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Binigyan diin ng Department of Finance na mas matimbang pa rin ngayon ang ipinatutupad na 10 pisong diskwento kada litro sa produktong petrolyo ng pamahalaan kung ikukumpara sa isinusulong na pag-aalis ng excise tax sa diesel. Ayon kay Finance Undersecretary Carlo Adriano, papalo lang kasi sa 6 pesos kada litro ang mababawas sa presyo ng diesel kung aalisin ang excise tax. Dito makikita na mas maganda ang benepisyo ng mga public utility vehicle o PUV drivers sa pinagugulong ngayong diskwento sa langis. Ang diesel po na excise is only 6 pesos per liter. Ang binibigay po naming discount, ang napag-decidean right now, is already at 10 pesos per liter. So the discount right now is greater than when we suspend the excise tax on diesel, which is only at 6 pesos per liter. Yan ang pahayag ni Finance Undersecretary Carlo Adriano. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga oportunidad para sa mga OFW na na-displace dahil sa tensyon sa Middle East. Nitong Miyerkules, pinangunahan ng Pangulo ang bayanihan para sa Balikbayang Manggagawa National Reintegration na Network Fair sa Leyte. Inalok sa reintegration fair ang iba't ibang trabaho, medical assistance, psychosocial counseling, livelihood support, employment facilitation, skills training at capital para sa uuwing mga OFW. Ibinida rin ng Pangulo ang permanent teaching positions sa Department of Education para sa mga OFW na handang umuwi sa Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isinalang na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa profiling ang mga OFW na tatanggap ng WD sa bayanihan para sa Balikbayang Manggagawa National Reintegration Network Fair kung saan pinalawak ang mga serbisyo para sa mga repatriated OFW na apektado ng tensyon sa Middle East. Sa programang Boses, sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na makikinabang sa Sustainable Livelihood Programs ang repatriated OFWs para matiyak ang kanilang pagtatrabaho kahit umalis sa Middle East. Batay sa pinakahuling datos, mahigit 2,700 OFWs na ang natulungan ng kagawaran. Yung tulong po natin ay sa pamamagitan ng psychosocial first aid, financial assistance, gayon din po yung livelihood assistance, kagaya nga kahapon nung nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Leyte, meron po tayong mga repatriated overseas Filipino workers na umuwi nga po doon sa Leyte, Samar, na pre-profile na po natin for Sustainable Livelihood Program. Si DSWD spokesperson Irene Dumlao. Radyo Pilipinas News Nationwide. Magpapatuloy ang ating Radyo Pilipinas News Nationwide. Magpapakilala lang ang ating himpilan. Magbabalik ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas is on Viber. One tap and swipe. Nandyan na lahat. Receive credible news and information. Pati mga trending topics at videos. Sure na meron dito niyan. Stay on track with Radyo Pilipinas on Viber. Pick up real news. Catch the latest and biggest stories. Search Radyo Pilipinas on Viber and hop in to our community. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nagbabalik ang Radyo Pilipinas News Nationwide. 17 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB, hinikayat ang mas maraming operator na sumali sa Service Contracting Program. Ang report hatid sa atin ni Mary Ann Bastasa. Radyo Pilipinas Report. Inatasan na ni LTFRB Chair Atty. Vigor Mendoza II ang mga regional director na paigtingin
ang pakikipag-ugnayan at paghikayat sa mas maraming operator na makilahok sa service contracting program. Ito ay para masiguro na mas maraming pasahero ang makikinabang sa fare discount habang patuloy na tinutulungan ng transport sector. Sa kasalukuyan, ipinatutupad ang programa sa EDSA busway at 2 pang ruta sa Metro Manila. Target ng programa na masaklaw humigit kumulang 800 approved routes na maaring makinabang ang nasa 40,000 mga sasakyan. Bilang bahagi naman ng monitoring, inaasahang maglalabas ng LTFRB ng paunang datos hinggil sa kita ng mga driver at operator sa unang araw ng implementasyon ng programa. Mula sa LTFRB para sa Bagong Pilipinas, Mary Anastasa, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Moratorium sa loan ng transport sector itinutulak sa gitna ng pagsipa ng presyo ng langis. Sa report mula kay Melanie Valdez-Reyes. Radyo Pilipinas Report. Isinusulong sa Kamara ang panukalang pansamantalang pagsuspinde o pagpapaliban ng pagbabayad ng loan amortization ng mga sektor ng transportasyon kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis na nagpapabigat sa kanilang operasyon. Sa isinagawang pagdinig ng LEAD o Legislative Executive Development Advisory Council, sinabi ni Quezon City Representative Franz Pumaren na maraming mga operator ng bus, jeepney at hauling services ang lumalapit sa kanya upang humiling ng moratorium sa kanilang loan payments at penalties. Nagpahayag naman ng kahandaan ng Land Bank of the Philippines na pag-aralan ng panukala. Gayunman binigyan diin ni Land Bank Officer Eden Hapitanya na kasalukuyan nilang inaamyandahan ang CARES Plus program ng bangko upang maisama ang mga krisis gaya ng kasalukuyang oil shocks. Anya, kakailanganin ng suporta mula sa pamahalaan at BSP upang magpatupad ng malawakang loan relief. Sumang-ayon din ang Bankers Association of the Philippines sa posibilidad ng moratorium. Ayon kay BAP Officer Arnel Almaden, bukas ang industriya na muling pag-aralan ang mga hakbang na ginawa noong pandemya kabilang ang pansamantalang pag-freeze ng loan at interest payments. Idinagdag niya na mahalaga ang koordinasyon sa EBSP upang makabuo ng epektibong polisiya. Para sa Bagong Pilipinas, Melanie Valdez-Reyes, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagpapatuloy ang sabay-sabay na special payout ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa transport sector sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, nakaschedule ngayong araw ang special payout para sa Transport Network Vehicle Services o TNVS drivers habang bukas naman ang motorcycle o MC taxis at service delivery riders. Magkakaroon din ng karagdagang special payout sa iba pang driver mula April 18 hanggang 19 para sa sinumang hindi nakapunta sa initial payout dates. Kahapon, jeepney drivers. Ngayon naman po, April 16, ay mga TNVS drivers. And then para sa mga MC taxi drivers at service delivery riders naman po, that's from April 17 to 19. On Friday, maglalagay din tayo ng another special payout date for tricycle drivers and jeepney drivers na hindi pa din po nakaklaim ng kanila pong cash relief assistance. Si DSWD spokesperson Irene Dumlao. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ipinresinta ng Department of Labor and Employment o DOLE sa House Lead Joint Hearing ang pinalawak na tupad tuloy ang pasada program para umalalay sa mga tsuper at operators ng transport sector sa gitna ng patuloy na pagsirit ng presyo ng langis. Kabilang sa mga target na benepisaryo ang jeepney drivers, padjak, mga operator, motorized bangka operator at tricycle driver. Ayon kay Labor Undersecretary Benedicto Ernesto Bitonio Jr., agad na ikinasa ng kagawaran ng programa kasunod ng paksiglab ng tensyon sa gitnang silangan na may inisyal na pondo na 1.2 billion pesos para sa 50,000 beneficiaries at handa silang dagdagan pa kung kinakailangan. We allocated 1.2 billion and we are actually targeting about 50,000 initial beneficiaries. But given the response that we have seen from the initial implementation of the program, we are open to allocating further budget for that purpose, Your Honor, and expanding the program nationwide. Si Labor Undersecretary Benedicto Ernesto Bitonio Jr. Radyo Pilipinas News Nationwide.
Tulong ng pamahalaan para sa iba't ibang sektor nagsimula na sa pangunguna ng Department of Health. Sa report mula kay Lawrence Tanhoco. Radyo Pilipinas Report. Umarangkada na ang Puro Kalusugan Program ng Department of Health o DOH para sa mga magsasaka, tsuper at mga barangay health workers. Isinagawa ang programa sa mismong tanggapan ng Department of Health sa Rizal Avenue sa Santa Cruz, Maynila. Target ng DOH na mabigyan ng serbisyo ang nasa mahigit 200 individual mula sa nasabing sektor. Ilan naman sa mga dumalo dito ay ang mga tsuper ng jeep na pawang mga miyembro ng Pasang Mazda, Alto Dapat Minibela, kung saan meron ding mga miyembro o may mga tricycle drivers din nakasama. Bukod sa kanila, sumailalim din sa iba't ibang serbisyo ang mga magsasaka mula Nueva Vizcaya at mga barangay health workers sa Maynila. Ilan sa mga serbisyo na iniaalok ng DOH ay ang libreng check-up, registration para maging miyembro ng PhilHealth, dental, TB at HIV screening. Bukod dito, lahat ng dumalo ay binigyan din ng isang sakong bigas, groceries at mga gulay bilang bahagi ng isinusulong na health program ng Department of Health. Mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila para sa Bagong Pilipinas, Lawrence Tanhoco ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Binigyan diin ni House Ways and Means Chair at Lead Joint Committee Presiding Officer Miro Kimbo ang kalagayan ng middle income sector na lubhang naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa kabila ng kawalan ng ayuda. Ayon sa kanya, malinaw na sa gitna ng krisis ay hindi pantay ang bigat ng pasanin na dinadala ng bawat sektor. Kaya naman nararapat lamang na higit na tutukan ang pagbibigay ng kinakailangang suporta sa middle income sector na isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng ekonomiya ng bansa. They are one major crisis away from falling below the poverty line. Dapat din nating kilalanin ang mga manggagawang Pinoy bilang mga bumubuhay sa ating ekonomiya. Kapag humina ang kakayahan nila kumita at gumastos, humihinto ang galaw ng ating ekonomiya. Kapag hindi sapat ang suporta sa kanila, hindi lamang kabuhayan ng naapektuhan, kundi pati ang kabuoang takbo ng ating ekonomiya. Si House Ways and Means Chair at Lead Joint Committee Presiding Officer Miro Kimbo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tiniyak ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na walang nakaumang na alerto, yellow man o red alert sa supply ng kuryente ng bansa sa kabuuan ng summer season. Ito ang binigyan diin ni NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza sa kabila ng pangamba ng ilan na baka direktang maapektuhan din ang pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo ang supply ng kuryente sa ngayong panahon ng tag-init. Dagdag pa ni Alabanza na naging malaking tulong din ang masinop nilang pag-allocate ng enerhiya at malaking tulong din ngayon ang isinasagawang energy conservation measures ng mga ahensya ng pamahalaan. Paglilinaw pa ng NGCP na walang direktang epekto sa transmission charges ang nararamdamang pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Kung patuloy itong pagsunod ng ating mga power industry players sa nakatakdang schedule ng maintenance shutdown, base sa nakikita ng NGCP, wala tayo dapat pangambahan ngayong darating na tag-init. Basta sundin nila yung grid operating and maintenance plan, wala tayo dapat maging critical. For so long as masunod yung nakaschedule at walang magkaroon ng emergency shutdown, then maganda ang magiging outlook. Si NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinangunahan ang pamamahagi ng bigas sa lungsod ng Maynila. Punong ehekutibo, binuhat-buhat na tila nag-eehersisyo ang ilang mga ipinamahaging bigas. Sa report mula kay Alvin Baltazar. Radyo Pilipinas Report. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng bigas sa ilalim ng biyayang bigas para sa Maynila na pinondohan sa pamamagitan ng Local Government Support Fund. Ayon sa Pangulo, bahagi ang inisyatiba na tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan, partikular sa pagkain, gagawin din naman sa iba pang bahagi ng bansa. Nasa 15 bilyong piso na, sabi ni Pangulong Marcos, ang nai-release na pondo sa mga LGU kaugnay ng nasabing programa. Timing anya ang pamamahagi ng bigas, lalo't may nararanasang krisis sa Middle East. Ayon sa Pangulo, ay mahihirapan tayong makontrol ang presyo ng langis, subalit sa pagkain ay may magagawaan niya ang pamahalaan. Muli namang ipinakita ng punong ekutibo na maayos ang kanyang kalusugan at ipinamalas ito ng binuhat-buhat na tila nag-eehersisyo ang ilang mga ipinamahaging bigas
sa mga benepisyaryo. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito po ang simula, kagaya ng sabi ko, nauna ang Maynila, ngunit patuloy po ito at saka buong bansa ay mabibigyan natin. Nataon naman na nagkaroon ng krisis pa sa gitnang silangan. Mula sa Palasyo ng Malacanang para sa Bagong Pilipinas, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Naghahanap ang Department of Agriculture o DA ng pondo para sa karagdagang tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng taas presyo ng langis. Sinimulan na nitong Miyerkules ang pamamahagi ng 10 billion peso presidential assistance for farmers and fisher folk sa buong bansa. Sa ilalim nito, tatanggap ang bawat benepisaryo ng 2,325 pesos. Para sa unang tranche, sinimulan ng initial payout sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Tutulong din ito sa milyong-milyong food producers sa bansa at maiiwasan ang pagkaantala ng kabuang food production. Batid ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na limitado lang ang naturang financial aid kaya naghahanap sila ng pondo para sa karagdagang tulong sa production, input cost at logistics. Ganyan din ang probisyon sa post-harvest facilities. Radyo Pilipinas News Nationwide. Plano ng gobyerno na dagdagan ang bibiling imported rice para mapanatiling matatag ang supply ng bigas sa bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., plano ng bansa na mag-angkat ng karagdagang bigas mula Vietnam, Myanmar, Cambodia, India at Pakistan ngayong taon. Hindi naman tinukoy ang import volume dahil kasalukuyang nasa peak pa ng harvest season. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, sa pulitong April 9, ang 92.7% ng imported rice ng Pilipinas na tinatayang nasa 1.36 million metric tons ay galing sa 5 bansa. Samantala, inaasa namang bababa ang rice production ngayong taon dahil sa mahal na presyo ng abono dulot ng problema sa supply na epekto ng Middle East War. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sobrang pag-import ng asukal, pinaimbestigahan ni Senador J.V. Ejercito. Mula Senado, narito ang ulat ni Nympha Asuncion. Radyo Pilipinas Report. Naghain ng resolusyon si Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito para maimbestigahan ng Senado ang pininiwalaan niyang sobra-sobrang importasyon ng asukal. Ikinatwira ni Ejercito sa kanyang Senate Resolution 368 na labis bumagsak ang farm gate price ng asukal na lubhang nakakaapekto sa mga magsasaka. Kwestiyon ng Senador ang timing ng pag-aangkat ng asukal kaya naman dapat lang anya itong imbestigahan ng Senate Committee on Agriculture. Iginiti ni Ejercito na dapat busisiin ng mga polisiya tungkol sa sugar importation, partikular na ang tamang panahon at dami ng aangkatin na asukal. Tinukoy sa resolusyon na hanggang noong nakarang buwan, may 668,000 mahigit na metrikong tonelado ang nakaimbak na asukal sa bansa at mas mataas pa ito sa naitalang 568,871 metrikong tonelada na naitala sa katulad na panahon noong 2025. Nangangamba pa ang senador na magkakaroon ng oversupply ng asukal sa bansa dahil sa 38.7% na pagtaas ng supply sa merkado at ito ay katumbas ng 506,000 mahigit na metric tonelada. Mula Senado para sa Bagong Pilipinas, Nympha Asuncion, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Posibleng mag-angkat ang Pilipinas hanggang 350,000 metric tons ng isda ngayong taon kung tumigil ang operasyon ng mga mangingisda dahil sa mataas na presyo ng langis bunsod ng Middle East War. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., makatutulong ang import hikes para punan ang posibleng kakulangan ng supply dulot ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Nagdulot ng tensyon ang pagtaas ng presyo ng langis, production cost at nakakaapekto sa fishing industry. Gitnang kalihim kapag tumigil ang fisheries sector, maaring umakyat sa 300,000 hanggang 350,000 metric tons ang aangkating isda, subalit depende pa rin sa demand. Una nang pinayagan ng Department of Agriculture na mag-angkat ng 250,000 metric tons ng isda nitong March para tiyakin ang matatag na supply ng abot-kayang isda at aquatic resources ngayong taon.
Radyo Pilipinas News Nationwide. Iginiit ng Maharlika Investment Corporation o MIC na maaring umalalay ang sovereign wealth fund ng bansa sa gitna ng kasalukuyang energy emergency. Sa pagdinig ng House Lead Counsel, sinabi ni Maharlika Investment Corporation President and CEO 𝐷𝐷𝐿-𝐾𝐍 na kanilang inilatag ang mga short-term at long-term na solusyon bilang agarang tugon sa sitwasyon. Gayunman, nananatilian niya ang mandato ng Sovereign Wealth Fund na makapaghatid ng matatag na financial returns. Kabilang sa mga hakbang na isinaalang-alang ang pagbibigay ng working capital facility, pati na ang pagpapalakas ng sektor ng agrikultura at logistics. Inihayag din niya na bukas ang pondo sa posibilidad ng pagtatatag ng petroleum fuel reserve upang makatulong sa pagpapatatag ng supply at presyo ng langis. Wala rin anya magaganap na diversion ng kasalukuyang pondo dahil sakop pa rin ito ng energy investment strategy ng MIC. The immediate response that we've done relating to the current crisis is by putting together a working capital facility for certain fuel retailers. Working capital. Yes, ma'am. And the reason why that is the response is it is what we can immediately or respond to fastest. Si Maharlika Investment Corporation President and CEO 𝐷𝐷𝐿-𝐾𝐍. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nananatiling mataas ang revenue collection ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa kabila ng global energy crisis na kinakaharap ngayon ng bansa. Sa panayam ng Bangon Bayang Mahal kay BIR spokesperson Attorney Brianna K. De Los Santos, umakyat sa 198.755 billion pesos ang kabuang koleksyon nito noong Marso 2026 na mas mataas ng 21 billion pesos o 11.87% kumpara sa kaparehong buwan noong nakaraang taon. Bukod dito, iniulat din ng BIR na nakapagpalabas ito ng nasa 11.368 billion pesos na tax refunds na higit 5 beses na mas mataas kumpara noong Marso ng nakaraang taon. Dagdag pa ni De Los Santos na sa tulong ng mas mataas na koleksyon, mas masisigurong may sapat na pondo ang pamahalaan para sa mahalagang serbisyo at agarang tulong sa publiko. Ilan sa mga itinuturong dahilan ng mataas na koleksyon ng BIR ay ang reforma sa sistema nito at ang pagpapasimple sa mga proseso ng pagbabayad ng buwis. Pinasimple po natin ang mga processes natin. Because of that, nagkaroon tayo ng stronger voluntary compliance at na-improve rin ang tax remittances. Pinatibay po natin ang mga enforcement efforts, including yung audit, ang collection, at ang mga anti-illicit trade operations. Yan po ay kailangan para maprotektahan natin ang revenue base at pa-improve ang overall performance ng BIR. Alam naman po lahat, continuing po ang aming administrative reform. We already have audit reform. We are also increasing our strength in digitalization para po mapadali ang compliance para maging accessible, efficient at convenient po sa ating mga taxpayers. Si BIR spokesperson Attorney Brianna K. De Los Santos. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nakapagtala ng pagtaas ng cash remittance ng overseas Filipino workers o OFW nitong February 2026 na pumalo sa $2.79 billion. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, sa kabuuan umabot sa $5.81 billion. Serving the Republic of